Okay, banat. Yan. Okay, banat. Okay. Okay guys, ito po tayo sa Santa Cruz. Ayan, ang dating Ride Pampanga. So, we will be having a therapy to our stroke patients, Jensen de la Cruz Ramos. Ayan. So, gumagawa po siya ng upo tayo program. Ito po ay pumapalakas po ng lower knee and lower back. Ayan, guys. Tapos lalakad kami nito. Tayo, ha? Ako lang. Tara.